Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Si Cashzine is number 3 top free. Sa mga wala pa ng Cashzine, pwede nyo siyang mai-download sa Google Play Store. Sa mga new user ng Cashzine, i-click nyo to. Check this daily to receive additional coins. And may mga daily bonus siya every day. So ito with quiz, sasagutan nyo lang yan, then makakakuha kayo ng additional coins sa dulo. And you can double the coins by watching ads. And meron ding big bonus na pwedeng kuhanan ng coins sa paglalaro ng mga app na nakalagay dito. So, ayan guys, may mga coins na pwede kang ma-receive sa paggamit mo ng mga apps na yan. And meron ding invite your friends and makakakuha ka ng 50,000 na coins. And ito, spin to win, lucky draw. And eto, spin win lucky draw. So, isa siyang ruleta, tapos may makukuha kang points dyan pag huminto yan. Pwede ring double the points by watching ads. Ito yung mga articles sa Cashzine. So, merong hot, may fun, finance, auto, sport, lifestyle, health, food, na mga articles. So, kayo yung pipili ng gusto nyong basahin na article. So, pili tayo ng isang article. Pag-scroll nyo guys, ma-under din yung bilog sa gilid, yun yung timer niya. Then, pag natapos yun, makakakuha ka ng 50 points. Then, i-stop siya pag tumigil kayo sa pag-scroll. So, kailangan lang scroll down hanggang dulo. Then, ayan, bibigay niya sa'yo yung 50 coins. So, ayun, scroll down lang, makakakuha ka ng coins pang redeem. So, ayan, 3 round siya na ikot sa isang article, guys. So, ayan, another 50 coins, same article lang din. So, ito, ituturo ko na yung farming tricks para mapabilis tayong makapag-ipon ng coins. Kahit hindi mo tinatouch yung screen mo.
balik tayo sa Play Store. Download nyo din yung Click Assistant. Then, ipipaste ko yung link sa description ng video para mabilis nyo siyang may download. So, pagka-download nyo, open nyo siya. Then, ito yung setup niya, guys. Go to Settings. Then, hanapin nyo yung Click Assistant. On nyo lang siya, guys. Then, Start Service. Tapos, click Cancel. So, ito na siya. I-set up natin, guys. So, click nyo yan, guys. Tapos, iguhit nyo lang siya pataas. Then, add lang ng isa. So, lalabas yung 1 and 2. Tapos, click Done. Then, arrange nyo yung 2 dito sa gilid. Pwesto nyo siya kahit dito sa gilid. Tapos, click 1. Set up natin yung time. Gawin natin 50. Tapos, yung number of repetition, gawin natin 20. Tapos, okay na yung duration. Then, click nyo lang yung anti-detection. Then, yung number 2, okay na siya. Then, click nyo lang yung anti-detection. Then, done. Then, pwede na siyang i-play. Play lang natin yung button. Then, ayan guys, uma-under na siya. Then, umiikot na yung timer dun sa gilid. So, ayan, kusa siyang uma-under kahit hindi mo siya i-touch. Then, nagbaback din siya ng kusa. So, ayan, makakakuha na ulit tayo ng 50 coins sa farming tricks na to. So, ayan, mas mabilis na scroll, mas mabilis din yung ikot ng bilog sa baba. Kahit hindi mo siya i-touch, is a-under siya. So, ayan guys, yung mabilisang farming tricks para makaipon tayo dito sa Cashzine. So, kahit may ginagawa ka, pwede mong iwanan yung cellphone mo. Then, kusa siya, nag-scroll lang guys. Hold on a second, I love this moment.